guys! Welcome back to my channel, and ito pong video na to napaka-importante at this will change your life. Yes. So we're gonna be making tutorial how to change an icon app. So stay tuned guys. Yeah. Hey guys, ito pa yung ginawa ko kanina, yung chess at saka Mobile Legends. Ito pa yung original, so ito po. So parang na-duplicate lang po yung app, pero naiban po ng icon. So papakita ko po na legit po at nag-open po at nag-work po. So ito po, yan po yung Mobile Legends, yan. So yung una pong gagawin natin ay make sure na mayroon kayong shortcuts. So ito po nakakatulong, ito yung pinaka-importante sa lahat, shortcuts. So yan po, click that and create shortcut. Ito po. And then susunod po ay create add action. Dito po, as you can see, meron po kayong nakikitang search for apps and action. So ito po, dito po, search, open app. So dyan po, and search. So yung gagawin po natin dito ay, as you can see, may ito po, choose po natin ito. So click the choose, and then ito po, choose app, magpapakita po ito. So dito po, click po, mag-click po kayo ng mga gusto nyong app na ibahin yung icon. So yeah, so dito po gusto ko pong ibahin yung Call of Duty po. So yeah, pagkatapos po nun, click the three dots dito po sa top left, right pala, right. Ito po, so yan, shortcut name, so Call of Duty, yan. Pagkatapos po nun ay add to home screen. Ito po, yan. So dito po sa baba, dito po yan, at ito po Call of Duty. Yan po. Kung gusto nyo pong ibahin yung icon, click nyo lang po yung green. Ito po, yung green po, yung nasa babang green, hindi po yung nasa taas. So click that, choose photo, and then yung mga gusto nyo pong picture. So yan, ito po gusto ko po ito, yung ito. So ayaw ko pong makita yung black outline, so nasa labas po. So ikakap po natin ng ganito, yung maayos-ayos. Tapos pagkatapos po, mag-click choose, and then click add. Pag na-check mo na po yan, click done, and then yan na po. So nag-work po ito. Yan po, nag-work po. So yan guys, yun na po yung video tutorial. At sa mga iOS dyan, iOS user, pwede yun pong i-apply yun ngayon na. So mga Android dyan, sorry, hindi po yun capable sa inyo. So at least madami po kayong mga hacking apps, yeah. So stay tuned. So don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more videos. Peace.